Good morning mga kaluto! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, ang lulutuin po natin ay TOKWA'T baboy. Ito po yung baboy natin. Gumamit po tayo ng liempo. Ito po ay minarinate na po natin sa magdamag. Narinate po natin siya sa kalamansi, toyo, bawang, paminta, at saka konting ketchup. Okay po. Ito po ay ihawin natin. At yung tokwa naman ay ipiprito natin. At sa mga sausawa naman, gagamit po tayo ng sibuyas, siling haba, siling labuyo. At lalagyan po natin siya ng toyo, suka, paminta, asukal. Ngayon po ay magluluto na tayo ng inihaw. Mag-iihaw na tayo ng liempo. Ayan, mag-iihaw na tayo ng liempo. Lalagyan na natin. So habang inaano natin to, iniihaw, ngayon po ay gagawa na tayo ng sauce niya. Nandito na po lahat ang sibuyas, siling haba, siling labuyo. So maglalagay na tayo ng toyo, mga 3 tablespoon. At suka naman, mga 2 tablespoon. Lalagay rin tayo ng paminta, mga 1 teaspoon. Saka bechin, konti lang. Ito po ay maglalagay tayo ng isang tablespoon na sugar. Ayan. Ang iba mga kaluto naglalagay ng soda, pwede rin naman yan. So ganyan lang, i-mix lang natin siya. Tatabi lang natin to. Balikan natin ito mamaya pagka balik na rin na natin. Ayan po mga kaluto, babalik na rin na natin. Ang ibang mga kaluto, ginagawa nila, pinapakaluan pa yung baboy. Pagkatapos nun, i-grill. Okay rin yun, mas maganda yun para mabilis mo ma-ihaw. So ang ginawa naman natin, grill na lang natin ng mabilis lang naman to. So mga kaluto, balikan natin mamaya. Ayan mga kaluto, balik na rin na natin. Ngayon ko mga 1 minute na lang, luto na to. Ayan mga kaluto, pwede na to. Ayan lang po, ilatatabi muna natin dito sa gilid. Ayan lang natin lumamig. Ngayon po ay magluluto tayo ng, piprito naman tayo ng
tokwa. Mamaya iiwain na natin ito. Nalagay tayo ng mantika. Ano po? Mapat-apat lang muna. Balikan natin mamaya. Kaya mga kaluto, babalik ta rin na natin. Yan. So habang piniprito natin yan, so gupit-gupitin na natin yung ating pork liempo. Yan. Iiwain lang po natin siya ng pahaba. Yan. Mamaya paghalu-haluin na natin siya mamaya. Babalikan natin siya mamaya. Kaya mga kapatid, ito na yung second batch. Yung ating first batch. Nag-aantay na naman tayo. Mamaya. Ayan mga kaluto, tapos na po yung second batch ng prinito nating tokwa. Ngayon po ay palamigin muna natin ng konti at gugupit-gupitin na natin siya. At mamaya-maya haluin na natin siya sa liempo, sa inihon ng liempo. Pag halu-haluin na po natin siya, sama na natin yung pinaka-sauce niya. Okay po. Ngayon po ay magugupit-gupit tayo. Yan lang po. Mahaba lang. Yan, kung medyo mahaba. Yan, ganyan lang. Kaya mga kaluto, matatapos na. Ayan po mga kaluto, ilalagay na natin sa ayan. Halo-haloin na natin. Ngayon po, ilalagyan natin siya ng sauce. Ayan. Wow. Mga kaluto, hindi lang siya pang pares sa lugaw. Pwede rin siyang pang pulutan, pang ulam. Ayan. Ito na po ang ating ginawang TOKWA'T baboy.
By the way mga kaluto, don't forget to subscribe, like, and share. At paki-hit mo na rin ang notification bell, ayan na po. At para updated kayo sa mga susunod nating uploads. And shout out pala sa Kabikulan, sa mga kababayan ko dyan sa Gubat, Sorsogon. Shout out sa inyo at sa mga OFW natin sa Filipino community. Aldana Elementary School, Batch 89, Gubat National High School. Gubat nun kami groups. At sa United Bicolanos Worldwide Groups, shout out sa inyo. Maraming salamat sa suporta. Keep watching. Thank you so much. Thank you for watching. God bless. Bye.